Hello mga meme ko, mga milyonaryang mami ko, kumusta naman kayo? Halos 2 buwan na yata akong hindi nakapag-mini vlog, kaya naman eto nga't na-miss ko kayo. Ganun pa man, welcome ulit sa aking mini vlog bilang isang affiliate marketer for today's video. Ito na nga ang ganap ko for today, ang gawan nga ng video itong napakalaking frying pan na ito. Yes mga mima ko, malaki talaga itong frying pan na ito, pero kailangan ko ang gawan ng video dahil ito nga yung trabaho ko at dito nga ako sa sahod. Last 2 months kasi ay hindi nga ako nakapaggawa ng mga mini vlog dahil nga mas marami na nga yung mga promotional videos na ginagawa ko dahil mas marami din yung mga sellers na nagbibigay ng kanilang product na ipopromote namin. Ganun pa man, hindi man ako nakakapag mini vlog pero super thankful pa rin dahil nga bagong ang opportunity na nag-open nga sa akin. Ito nga yung mas marami nga yung mga seller na nagtiwala nga sa akin na ipromote ko yung kanilang mga product. Syempre kapag nag-promote ako, may free sample ako at meron pa ngang commission kapag nga nakabenta. So far so good